May... Oh, dali. Hey mga ka-vlogs. OTW po kami. Bibili kami ng computer ng anak ko, si Idan. Kasi alam mo na, kailangan ng bago daw na desktop kasi bumabagal daw yung luma eh. Kaya mga ka-vlogs, gagawin namin. Kasama namin yung technician namin. Mabili na nga, baka maubos ko sa talpak. Delikado. Delikado eh. Dan, okay mo na ba yan, Dan? Are you sure? Sir, matanong nga, anong pong order nyo? Dan, anong order mo? Ha? Boss? Bulgogi. Ito ang pangtapat kay Kiko Matos. Sino bang gusto makalaban? Kiko Matos o Brindon? Ito mo Kiko Matos na lang palit eh. Oh, come on! So mga ka-vlogs, galing pala kami bumili ng computer. Yun, inabot kami ng ulan kaya kakain muna kami dito sa Korean foods. Busan. Trip to Busan. Mga ka-vlogs, trip to Busan muna kami. Kakain kami ng bulgogi at saka sangguptan. Don't forget to subscribe my channel, Edmar TV. And pag-click na lang the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. Thank you! Mga ka-Oblax! Mga ka-Oblax, andito na yung computer ni Idan. Hindi natin, mag-unboxing po tayo. Ito yung Janis. So, si Idan ang bubuo nito, mga ka-Oblax. Para matuto siya. So, standby na mga ka-Oblax. Boss, Idan. Ano, kaya-kaya mo ba yan buuin? Hindi mo alam? So, mga ka-Oblax, mag-unboxing tayo. So, mga ka-Oblax, unboxing tayo. Gol. Ano, tirahin mo na yan. Dahil mo yan, motherboard dyan. Baka may salil dyan. Huwag lang mahuhulog. Baligtad data ah. Sa ilalim yun eh. Yan ang mga ka-Oblax. Unboxing po tayo. Oh, here we go. Makakapalaban na si Idan sa stream ah. Wakang karton. Sana, pakisang kamay. Dangan. Tanggalin mo na yung karton. Yes, sir. Wakang mo lang. Oh, baka ano yung ilalim. Sige, ikaw na mamawak ng karton. Ako lang ito. Wala pa naman yung laman yun eh. Ba't ang bigat na? Nabangan naman bigat na. Uy. Huwag mong bigay. Wala. Case lang yun.
Ah, mali. Simple lang yan. Hindi, ano lang. Ito. Tapos, Yan. Ito. boom. Malaki-laki yan dyan, ah. Dan, ano yan, Dan? Ano yan? Yan. So, mga Koblaks, si Idan mag-asimbol nito, mga Koblaks. Yan, mga materialis na binili namin. Motherboard. Motherboard, Keyboard. keyboard. Yun. Hintayin ko lang ng sakit. Pero hindi na ginagamit yan. So ngayon, tawag dito, hub. Hub. Dito mo siya i-connect ngayon. Lahat. 4, 5, 6. May mga cable yan. So dito mo siya i-connect. May numbering yan. 1, 2, 3. Yan. So 1, 2, 3, 4. Lahat yan. So 6 siya, diba? Ito na rin yung parang pinaka-controller mo. Kasi umiilaw to eh. Mamaya makikita mo. Pwede kang mamili ng mode. Kung RGB or white, red. Hindi, nasa loob lang yan. Masa-sense naman yan. Okay. So, first step, kakabit i-install natin yung fan. So, bubuksan natin itong case mo. Sige, tanggalin mo itong mga screw. Ito, dalawang screw lang yan dito. Paano magtanggal? Dali yung... Hindi! No, hawak lang yan, nak. Ganyan lang yan. Ay, okay ba? Hindi mo na kailangan ng screw. Hindi ko kaya. So, si Idan tinuturuan ni Master. Master Dan. Kung natin na screwdriver pala matigas. Screw talaga. Saglit kukuha ko ng screw. So, mga ka-oblaks. Oh, mga Koblaks, ito yung screw. Pwede na ba yan? Ito ba yung natanggal? Oo, natanggal yan. Nasobran lang ata. Pinaka... Ito. Natanggal ko. So mga Koblaks, tinuturuan si Boss Aidan. Tandaan mo pa, itong dalawa dito sa likod. So, etong mga yan dito sa harap. Oo. Hindi muna natin tatanggalin yung pinaka... Pinatanggal ba ito? Pinatanggal. Sabay mo. Dahan-dahan, pakiingatan, baka hindi mamasag. Ay, salamin pala yan? Yeah, temper pins. Wow. Astig. Malaki pala talaga yung housing yan, oh. Actually, may mas malalaki pa nga dito. Mga panghibi. Next. Harap. May salamin pa yan, eh. Ang pinagkaiba ng screw ng harap sa gilid, kung mapapansin ko, parang may difference. Hindi, wala pa na. Sa isang screw rin. Tapos, ganito yan ha, tingnan mo. Parang ginaano lang yan. Nakaklip lang yan. Itong ganyan, itong isang buong yung case na yan, cover na yan. Nakaklip lang yan. Tanggalin pala natin yung filter na kayo. Then, ito, hahatakin mo lang ito. Parang nakaano lang yan. Yung nakatulak ba, nakaklip. Kuha mo. Try, gusto mo i-try? Talaga. Sige. Babalik ka. May lakas ka ba? Pero dahan-dahan lang kasi baka mabasag yung mga
clip niya. Yung clip niya. Sige. Teka lang. Ayan. Ayan, sige. Landas. Kabila. Dalawang kamay, hawakan mo yung isa. Hawakan mo yung ano. Yan. Kuko mo, yung kuko mo. Gumano? Ayan lang. Yan. Sige, kunin mo. So ngayon, nabaklas na po natin lahat. Set aside ko muna ito kasi sa panel ito. Kakabit natin ngayon yung mga fan. Ang design ng fan is isa dito. May mga ano na yan, nakaset na yung screw dyan. Isa dito, dalawa dito, isa, dalawa, tatlo dito. So, anim yung binili natin. Paano ba exhaust dito? Wala bang aircon yan? Puro fan lang. Puro fan lang talaga. Kaya mas electric. Pares lang yun. Oo nga. Yung design ng ano. Ano ba ganito siya? Saan yung harap? Tapos likod na to? So ngayon, i-screw natin siya. Tulungan mo ako mag-screw. Isasakto mo yung butas dito. Ayan. So, sisakto na yan. Ako na maghahawak yung screw mo. Kuha ka ng, ito yung mga screw niya pala. Yung mga naka-plastic. So, isang fan, isang version. Ilalabas natin to. Sige. Ano ba yan? Power supply o air supply? Power supply. Yan. Ano ba? Patong mo muna dito. Teka lang. Here I am. Sounds. Ay, sounds. Feeling. Dalawa yan eh. Ay, dito. Bago mo maigit. Pagka ganitong gumagawa ka, dapat may lalagyan ka para sa mga ano, sa mga screw. Oo. Ngayon, iti-testing muna natin itong mga ano mo, mga fan mo. Ay, hindi. Mamaya ako pa pala matitest ko. Ang dami. Ayan. Teka lang, chicken ko naman. Focus. Pinasok ko dito. Hindi, mamaya na. Kabit muna natin yung ano. Sige, tabi mo muna pala. Okay, sige. Wait. Actually, pwede din naman dito. Pero kung siya mo gusto, susut mo lang siya na ganyan. Ako na muna gagawa nito kasi medyo, ano tayo, baka mabali yung pin. Ganyan. Ganyan yung itsura niya. Ganyan. Next, kakabit na natin siya sa may case. Pakita mo ito. Wait, so, kakabit yung... Motherboard sa case. Uy, yung Hindi, mamaya na yan. Kakabit natin yung dito. So, patabi ako na ito. Power supply ito. Shoutout pala guys sa mga ka-oblaks natin dyan at sa mga sa mama ko, kay Yeye na nag-sponsor nitong desktop ni Aidan. Thanks so much Dad. And kay Auntie Munit, salamat sa pa-cake ng birthday ni Aidan. And also, of course, kay Luboy, kay Boss Totoy. Thank you so much. Muna mag-asimbol na ka. Kaya mo na.